sa mabuting pagkakaibigan ni Hani Quiaño at Clarissa Badong ang negosyo nilang handicraft sa Nabua, Camarines Sur. Hanggang sa lumago ito at nakapagbigay ng daan-daang trabaho. We would like to help people, but we would also like to build the business around the community. Tampok ng HGQ ang mga lokal at kalidad na produkto gaya ng mga bag, pitaka, face mask, mga aksesorya at marami pang iba. Gawa ng mga habing sumasailalim sa mabusising pagsasanay. Simula sa pagtitipon ng mga materyales na abaka, bangkuan, raffia, jute, kawayan, paggawa ng hulmahan, fumigation, hanggang sa mabusising paglagay ng kulay at disenyo sa mga ito sa pamamagitan ng paggaganchilyo, paghahabi at pagbuburda. Hindi pwede yung pwede na. Dapat yung quality. Si Nanay Amy na isa sa mga weavers, mahigit 1 dekada nang natutulungan ng HGQ Handicrafts. Ito na ang bumuhay sa kanyang pamilya. Kahit po, nagbabantay ako ng mga bata, nakakagawa po ako nito. Kaya malaking tulong po talaga ito sa amin. Ang estudyanteng si Joanne, pinagsasabay ang trabaho sa HGQ at ang pag-aaral. Bilang independent na nagpapaklase ka sa diri ko po. Inaangkat na ang mga produkto ng HGQ sa mga bansang Japan, Australia, United Kingdom at Korea. Hindi maipagkakaila na pagdating sa mga produktong lokal, kaya nating mga Pilipinong makipagsabayan sa mga banyaga. Sa kabila ng krisis na ating nararanasan, patuloy na tangkilikin ang sariling atin. Sing Nantes, Kamsur News.